What's up guys and welcome back to our channel. So ngayon bumila ako sa Shopee ng keyboard galing sa Gigaware. Ang product na yon is Gigaware K550. 87K lang siya guys. Then bago natin mag-umpisa, pasok muna natin yung intro. So yun guys, ito yung binili natin. Yan, nakapack siya ng maayos. Susubukan natin kung talaga bang pang gaming na siya. Sabi nga kasi nakakarami, pang gaming na daw tong ganitong keyboard. So tatry natin kung maganda ba. Mechanical keyboard siya and blue switch. So basahin muna natin yung specification. Yung product is K550 na Gigaware. Then yung keycap type, 2 color injection suspension keycap. Tapos yung lighting effect, gorgeous framing lighting effect. Tapos yung product size is 360 mm by 130 mm. Tapos yung weight niya is 624 gram or less, sabi dito. Then yun lang, buksan na natin guys. Sa package pa lang, naka-bubble wrap, maganda naman. Then makikita mo na dito yung resibo, pati yung name ng shop. Buksan na natin guys. Tara. So yan, natanggal na natin yung bubble wrap. Lagay muna natin dun. Then ito na yung mismong product. Yan. Ito na siya. Then, buksan ko lang dito yung camera para makita na ng maayos. Bago muna pala natin, disinfect muna natin guys. Kasi, baka merong, alam nyo na. Then, hugas tayo. Yan. Buksan ko lang yung camera. Ito na guys, bubuksan na natin. Yan. Maayos naman yung pagpapackage nila yun guys. So, kung makita nyo sa karton, walang yupe. Ito, walang yupe. Malinis na malinis guys. Then buksan na natin. Yung so sa loob yan, nakikita nyo. Ayan yung sa loob. Then ito na yung mismong keyboard. Ganyan na natin. Okay. Ang hirap pag walang keyboard. Yan, ito na yung keyboard. Wait lang, lagay lang pag na. Yan lang yung naman ng box guys. Merong manual na China. Chinese pala. Yan sa ilalim wala na. Yan lang guys. Then, dito na tayo sa may keyboard. Sa keyboard ito, may kasama siyang ganitong plastic. Susunod naman natin kailangan. Then, ito na yung keyboard guys. May kasama mo ito. Then, sa may box. Ito na yung keyboard guys. Yan. Sa likod, wala naman tayong natural lang. Ito lang meron ng stand guys. Then, dito stand din. Dalawang stand lang siya guys. Yan. Tapos ito. Ano yung mismong nas din sa likod, meron lang dito. Then meron siyang parang ganito guys, yung parang tawag niyan para sa may para hindi umusog ng umusog, pero plastic lang siya kaya parang dudulas lang, kaya nonsense to yung ganito. Sa ilalim legit siya, pero dito sa taas plastic lang, plastic dito legit. Tapos yung mismong keyboard is plastic material siya, pero iba yung pagka-plastic niya. Hindi katulad na itong gamit ko is ito hard plastic ata to, ito plastic talaga. Lever lang. Tapos ito guys, yan na. Tanggalin natin, tingnan natin kung gaano kahaba to. Yan, natanggal na natin. Then yung haba, tingnan natin guys ha.
1.5 meters. 1.5 meters siya guys. Sobrang init. Grabe guys. 1.5 meters yung tawag nito, yung cable na USB. I think this is USB na 3.0 to guys. Tingin ko. Pakita ko lang sa inyo guys yung ginagamit kong keyboard. Ito yon. Ito yung gamit kong keyboard guys. Ito yon. Free lang siya yung binili namin yung computer. Then, tingnan nyo guys. Medyo yung itong cable na to ay itong caps na to is parang ano na siya, sira. Kaya di ko na magamit. Then sa ilalim, okay pa naman to guys. Ito yung plastic sinasabi ko. Plastic lang siya. Then hindi siya blue switch. I think this is ano lang. Ay basta timing lang siya. Office keyboard lang siya. Pero yung haba niya, okay lang naman to guys. Gumagana pa to. Kaso lang, sabi ko nga, kailangan natin sa buhay mag-upgrade ng mga upgrade. Diba? Ito yung keyboard natin. Then, lagay muna natin siya dito. Salpak na natin to guys, syempre. Kaya ako nga pala to binili, kasi yung space ko dito, kung makikita nyo, medyo maliit lang. Yan o. Kung kita nyo guys, medyo maliit lang siya. Kaya, saktong-sakto siya sa mga maliliit lang yung space katulad ko. Yan. Yan guys, okay na siya. Yeah? Ganda nyan guys. Try na natin. Sa yung ilaw natin guys, na-try na natin in 3, 2, 1, go. So lahat ng naririnig nyo ngayon is galing lahat yun sa keyboard except dun sa mga manok na maingay dito. Yan yung first guys, hindi kita ngayon, hindi gaano kita kasi sobrang lakas nung force ng init. Ayan. Then pwede rin natin siya pabilisin. Yan guys. Yung number 1 color is breathing effect ng Gigaware K550. Yan, bumibili siya guys. Kung gusto niyo naman painahan, yan, matagal yan guys, medyo matagal yan. Oh. Yan, FN, then yan guys, bumibilis na siya. So, FN, insert, yan guys. Isa-isa lang siya guys, isa-isang color. Yan, kung makikita na nagbabago-bago. Pwede rin ata natin pabilisin. Yan. Kung gusto nyo mabilis guys, as FN and insert. Yan, pop naman siya kanina pa down, ngayon pop naman. Orale. Pwede rin natin syempre pabilisan. Yan guys, kung makikita nyo. Then, next color is, ito guys. Yung parang pop na siya. Yung dalawa, up. Simula sa gitna, mag-up na siya. Yan. Pwede rin natin syempre pabilisan. Ano, parang Christmas light talaga. Grabe. Ibang klase. Pwede rin natin pabagalan. Kung gusto nyo mabagal lang, simple lang, di ba? Yan yung mga simple lang. Then, next. Ay, mali. Ito guys, yan yung parang kanina nang ulit na to. Mabilis din, insert. Ito naman guys, ito na yung very maganda dito. Ito yung pagka pinindot mo, yung nangiilaw. Ito guys, diba? Ibang klase, maangas, diba? Kaso lang guys, ang problema dito, hindi katulad sa yung ibang mga gaming talaga na na kapag pinulot mo yung S lang yung ilaw. Kaso lang dito naman, lahat naman siya umiilaw. Yun lang yung wala sa Gigaware K550. Pero siguro yun yung maganda kapag ginawa nila. Suggest ko lang po yun. Then, ito na yun guys. Bumalik na siya sa parang breathing effect. Pwede rin natin siya pabilisan. Pwede rin natin painahin yung kulay niya guys. FN. Ito na guys, dito na yun. Pwede rin natin. Yan, 3 levels yung kanyang light. So, pag pinanes mo yung arrow down, yan,
tapos press up. Yan yung parang mahina niya pa lang guys na ilaw. Pag gusto nyo palakasan pa, isa pang up. Then kung gusto nyo todo na, isa pang up. Yan na guys, yan na yung pinaka malakas na. Yun lang yung 9 colors niya guys na ilaw. So ngayon tatry na natin siya sa pang gaming. Syempre 3, 2, 1. Yan, nandito na tayo sa game guys. So makikita nyo lang dyan yung keyboard. Deathmatch lang muna tayo. Ratings lang. Yan, match ball na. Deathmatch lang tayo para mabilisan guys. Sa try lang natin. Fast forward ko na lang to guys ha. So yun guys, tapos na tayo na-test na natin sa gaming. So ano ba masasabi ko dito sa keyboard na binili natin? Ang masasabi ko guys, maganda siya at pasok sa budget natin, lalo na kung mahilig kayo sa RGB. Syempre RGB siya guys kung makikita nyo. Then ang masasabi ko pa sa gaming, siguro masasuggest ko sa inyo na maganda siya syempre. Syempre maganda. Kaso nga lang guys, ang pinaayaw ko lang dito, ewan ko lang siguro makakasanayan ko na rin yung keyboard. Makikita nyo. Pag ganyan siya guys, yung pagkainawakan nyo na, pag ganun siya, pag ganyan siya, parang, basta, hindi ko ma-explain guys kung paano, pero maganda siya sa presyo niya na, yung pagkabili ko dito is around 900 na siya, pero nag-sale ngayon sa Lazada, I mean sa Shopee. Tingnan natin guys wait lang, itong Gigaware, ito guys yung Gigaware K550, ito yung guys, yan ang presyo niya, zoom ko lang guys, hindi ko makita pero yan guys yung presyo, 709 na lang siya mga tol. Kaya kung balak nyo bumili nito, nagsisisi nga ako ngayon guys kasi yung pagkabili ko sa kanya magna 900 na 879, hindi pa kasama shipping nun. Kaya ewan ko ba guys, pero yaman na 25% off siya ngayon guys. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo. Sulit siya, meron siyang, ang color niya pala is white, blue, pink at saka red, black. Yun yung mga color niya guys, na variant color niya. Siguro kung sakali guys bilhin nyo na to. Sulit na kayo dito men, ibang klase. 709, sobrang laki ng price drop niya. Kaya maganda yun guys. So yun lang guys for this video. Please like, share, and comment, and subscribe na rin kayo. Alam nyo na kung ano yung susunod natin na bibilin. Siyempre men, peace out, let's go. Woo!